Ala 277 halaga po ng Shabu nakuha naman po sa isang tricycle driver sa Rosales, Pangasinan. Nagbabalik para sa balitang yan, Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Arestado ang isang 52 anyos na tricycle driver sa isang nagawang buy-bust operation ng otoridad sa Barangay Carmen West, Rosales, linggo ng gabi. Nasabat sa operasyon ang 3 sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na 40.87 grams at tinatayang halagang 277,916 pesos. Nahuli ang suspect matapos bentahan ng droga ang isang poster buyer. Kulong ang suspect na naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.